What's up mga ka-90s? May dayo tayo ngayon, Tonton. Huwag nyo rin pala kalimutan bisitahin yung channel nyo, channel ko dun. Surigao Spider-Lord. Surigao Spider-Lord. Yan. So ayan, so magkukulab kami ngayon may sundutan na kami, ayan. So dire-diretso na yung laban. So ayan, diretso na ka-90s. So yung gamit nga pala nating load ngayon, yung bago nating gawa, wala pa ng pangalan. So sa kanya, ano pala, namumusta pala talaga to, so malakas talaga to dito sa Surigao. Yan. Isa to sa mga pinakamalakas na player dito sa yung sumasali sa mga derby, sa mga hack fight. Yan. So expected talaga natin malakas talaga yung mga gamba niya ka-90s. So ayan, post namin muna namin ha. So ayan, third game tayo ka-90s ha. So mais sa atin, Jinsan. So ito, Surigao line, Jinsan. Yan. Ano yung gamit nating load ka-90s, ano pa rin, walang pangalan. So kayo na lang bahala mag-comment sa baba kung anong pangalan nito. Okay. So 8 dito ka-90s ha. Gis tayo 8 sa kanya, malaki talaga, mahaba talaga yung Jinsan. Yun, naunahan sa atin ka-90s. Grabe gumalaw yung Surigao. Nagkamali ng kagat to. Sayang. Yan, pero papalagyan. Papalagyan yung ka-90s. Papalagyan. Tumalag. Ayan. Grabe, dikdikan yung laban ka-90s to. Naunahan yung sa ating ka-90s to. Laki ng kapi sa likod. Di natin alam kung sino mananalo dyan ka-90s, kung sino na lang yung mahaba yung stamina siya. Kung sino yung bibitaw. Kung sino yung bibitaw, siya yung talo. Pinakakahirap ko na yung daw. Ayun ang ako nakakapanalo. Sumusok ko lumay ba? Grabe ka-90s. Okay naman yun. Daan? Yan lang. Kaya na itong ilang kasi. Baka stroke na naman to ka-90s, baka maulit na naman. So, wala pa nang bumibitaw ka-90s, pareho pagbuhay yung galong gagamba. Yung laki ng kapi sa atin ka-90s oh. Sa likod. Yung gumagalaw pa oh. Wala pang gustong bumitaw ka-90s. Dalawa sila. Dalawa. Paborangin mo sa ngipon yung pat. Wala yung mga go. Sup-sup na sa inyo. Okay na kaya yun. Wala pa naman nabibilutan ka-90s. Wala pa rin nalalaglag. Yan o, pumapalag pa. Grabe naman load yan. Laki na nung kapi sa likod ka-90s oh. Lumalabas na yung white. Grabe talaga. Naunahan yung sa ating ka-90s, pero pag ikot niya ka-90s, bibig sa bibig sila, yan buhay pa yung sa kanya. Parang bumibilot ka-90s oh. Hindi pa natin alam kung sino matatalo dyan. Yan oh. Grabe. Sirang-sira talaga yung gagamba ka-90s. For sure hindi na ito malalaban ulit. So 8 Gs to ka-90s, Gs tayo 8 yung sa kanya kasi Surigao Lies nga. Yan, buhay pa rin ka-90s, so grabe naman yung load na yan. O judge nyo palang shoutout nga pala kay Boss Nilo. Kasi pag Surigao Lines kasi talaga ka-90s, manipis talaga yung galamay.
Minsan yung laki ng kati sa likod kanentis so pakita ko sa inyo kanentis. Naunahan kasi sa ating kanentis so dating laki ng kati sa likod. For sure mamamatay na din yan mamaya maya. Parang stock na yung kalaman. Sira yung dalawang gagamba kanentis. Buhay pa oh. Titiga pa yan. Hindi ko sugdan, hindi ako pakak mo. Yan. So, declare na lang natin tabla kanentis. Walang nabilot. Sira na rin yung sa atin. Naunahan kasi kanentis. So, declare na lang ito tabla. Yan. So, post muna namin kanentis ha. Ayan kanentis on game. So, Surigao line. Yan. Tapos sa atin Jinsan pa rin. So, nakahaba tayo kapal. Lamang tayo sa galamay. Sa haba. So may bigis ka natin bigis tayo, may bigis sa kanya. So lamang tayo dito kasi wala talagang malalaki talaga yung mga Jinsan. Okay. Yung gabi tigaan ka natin. Grabe. Grabe. Tapang na Surigao na to. Dito yung rod natin na gamit kanentis ay wala pang pangalan to. Nakauna yung sa ating kanentis sa tagiliran agad yung sa kanya. Hindi ko tumiglas pa kanentis. Grabe sa mahalan agad. Yan o, mapalag pa. Bilot kanentis. So, post na namin kanentis ha.